Ayan guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, ngayon na pong araw ay araw ng Martes. Ayan. At ngayon po ang araw ng graduation namin. Ayan, nakaligo na po ako. At maaga po kami. Pang alas 8, dapat nandun na. At sila Dagay, wala pa. Inaantay ko pa. Ayan. At syempre magpapa-makeup po ako. Kahit pa paano po ay makapagpa-makeup. Punta po ko dun sa bakla na nagme-makeup. At yung mga bata tulog pa. Ayan guys, tulog pa. Si Tutoy, si Ron nagising na. Siguro po nasa labas. At syempre nagbili po ako ng spaghetti almosalan nila. Ayan. Bahala na muna po dito si nanay magligpit. At sila po ang may iiwan dito. Baka nga po magsolo ako sa graduation. Pero nung nakaraan na graduation po kami nung grade 10, bago ako mag grade 11, nag-moving up po kami. Ay hindi naman na po ako hinanapan ng magulang na mag-attend. Ano lang po, teacher na lang po yung nag-ano sa akin. Dati po nung elementary ako, si Papa po nag-a-attend sa akin. Pero ngayon, si Papa po kasi walang sapatos. Katulad po nung nakaraan, nung nagpasko, nag-Christmas party. Nahirapan po si Papa manghiram ng sapatos. Kung saan ang hiram ng sapatos, doon pa sa kabilang barangay sa kakilala niya. Naghanap siya ng sapatos na susuotin para makadalo lang doon sa Christmas party na dadaluhan niya. Kaya ngayon ay hindi po makaka-attend sa akin si Papa kasi wala po siyang sapatos, may pantalon lang po ay yung lumaan na. Yung pong mga galing sa package na pantalon, malalaki po. Alam niyo naman po na hindi pa masusuot, hindi pa napapatahi ni Papa. Kaya yun. Wala po kasing sapatos si Papa. Nangihiram lang po yun tuwing may okasyon na pupuntahan. At si nanay naman po hindi po talaga yung nag-a-attend. Nahiyain po yung si nanay. Hindi po nag-a-attend sa mga ganito. Lahat naman po sila walang sapatos. Si nanay wala pong sapatos. Si Papa, si Ate Jen. Ko tulog pa. Gusto ko nga isama kasi para may taga-video ako. So tulog pa. Kaya ayan, magsasarili na lang po akong video. Sana hindi ako abutin ng hiya pagbe-video doon habang nandun ako sa karamihan ng estudyante. Kasi ang dami po namin, mahigit 100 na estudyante ang mga graduate. Pero kami mga ALS po, nasa 40 lang. Nasa 40 mag-graduate. Kumbaga po ay kasama kami sa mga regular na mag-graduate. Kasama-sama na po kami dun. Ayan guys, at ako muna po ay at mapunta na po ako doon sa make-upan. Goldie ba Mir? Ayun guys, nakapagpa-makeup na po ako. Ayan, simpleng makeup. At syempre, nandito na rin si Dagay. Iwan na muna kayo dito, Dagay. Si nanay. Ay, sa labas. Si Ate Jen. Ayan, dito na muna kayo. At ang aking toga. Ayan, nakahanger. Lalagay ko pa sa plastic muna. Hawakan mo. Tapos ito. Ha? Hindi nakapila, walang asukal, walang kape doon sa bahay. Wala kayong kape at asukal? Diba? Hindi pa paisitan si Dagay, hindi pa na ayan. Hindi ka pa na-almusal? Wala Ano to? Bili ka na muna. Ano yan? Ayan guys. Testing ko medyo luwag po kasi yung sombrero. Medyo luwag.
ganito na lulubog siya. Sige na, mag-almusal na. Largay ko yan sa plastic muna. Sa school ko yan susuotin. Asa na yung marami kong plastic? Asa na? Ate Jen, akin na. Kain na kayo ng spaghetti dyan, Ate Jen. Ikaw rin, kain ka na? Kain na ba ka? Ay, bakit mayroon na ba ka? And guys, ngayon po ay mapunta na po ako ng school. At doon na lang po kami magkikita-kita ni Balot kasi nga po nagpunta sila sa San Roque at doon po niya pinalaga yung kanyang baby. At si mama po niya ang ma-attend po sa kanya. Yung kapatid yata po ni Balot ang mag-aalaga at saka si Larry. Doon sa anak po ni Larry. And guys, pupunta na po ako ng school ngayon. Ayan, inabot na rin po ako ng mag-aalas 8 po ng umaga kasi nga po ang dami po nagpapa-makeup kasi sabay-sabay po ang graduation, elementary po, high school. Kaya pila po ang magpapa-makeup kaya inabot din po ako ng alas 8. Buti na lang po guys at nag-chat po ako doon sa isa kong classmate na kakaunti pa naman daw po yung mga nadating na estudyante kaya hindi pa ako late. Kasi mayroon pa rin pong ibang mga estudyante na hindi pa mga nadating. While our graduates and our guests are having their photo op, I would like to take this opportunity once again to thank our decorator of our stage, no other than Sir Cesar Almoneda, and of course, pinagawang music for Gonzalo International High School. Tama po ba? And maririnig ninyo yung mamaya. So ayan, on behalf of Gonzalo International High School, maraming salamat po Kuya Rodel for that initiatives. So you are now witnessing the photo for the photo opportunity here on stage. Mag-blue ka na naman. Lamang. Ay! Asa na kayo dyan? Arin. Kanahan ba sila traffic? Malagpasan mo na yung anak na lang yung kanya sa kanya. Traffic po sa isa. Hindi, nakakabasa siya. Nagtigil na talaga siya. Hindi niya tigil. Iba yung nakakabasa. Tama. Kasi ganito yun. Hi guys. Welcome to Ate Grace Vlog. Bata pa naman siya. Nakakatawa pa kayo niyan, be? Siyempre, mamaya pa dun tayo. Mag-earn tayo ka tayo. Kapit na. Kaawa yung ano. Alam mo kung bakit ako lang yan. Pagkakalaan ko mga pusing ako lang. Sorry, Karen. Pala yan. Tama natin, Grace. Tama na. Nauna na yan. Init nga! Next in line is the processional of parents from grade 1 Humanities and Social Sciences section Trailblazers under the advisorship
Nine point na to. And now let's welcome the processional of grade 9 teachers. Proud parents and guardians, beloved guests, and most importantly, the graduating class of 2026 of Gonzalo Aler National High School. Today marks a momentous milestone in your lives, on your journey here, not just to gain knowledge, but to become leaders. Mga magulang, mga panauhin, kapwa magsisipagtapos at sa lahat ng narito, isang kasaysayang araw ng pagtatapos. Today, I am privileged and honored to welcome you all in this momentous and historical event. I stand today here on stage with mixed emotion. First, I am proud to stand before you as the first ever ALS Senior High School graduate to speak on behalf of my ALS family. Second, I am happy because for the first time, we, ALS graduates, were given the chance to share our story in this momentous event. Third, I am afraid that I may not be able to do it perfectly, so please bear with me. And last, I am thankful for this once-in-a-lifetime opportunity to stand and share my own story of struggle towards success. It is with God's grace that my name was chosen to give a speech today. I am Alvin Isdelpino, known as Alvina to many. I am humbled yet honored to receive an outstanding award with high honors from the ALS Senior High School. Hayaan niyo po muna ako nakaakibat ng pagiging ALS learner. Bilang isang ALS graduate, hindi naging madali ang paglalakbay. Hindi tayo dumaan sa tradisyonal na landas. Hindi tayo yung estudyanteng araw-araw ay nasa loob ng silid-aralan. May kumpletong oras at walang ibang iniisip kundi ang mag-aral. Kami ang mga estudyanteng may iba't ibang laban. May mga responsibilidad sa pamilya, may trabaho mas kailangan unahin, may malalim at personal na pinagdadaanan dahil sa maagang pagharap sa hamon ng buhay. Sa araw na ito, pinagdiriwang namin ang mga umagang pinipiling bumangon kahit mabigat ang pakiramdam. Ang mga gabi ng pagod na walang kasiguruhan at ang mga pagkakataong muntik na tayong sumuko, ngunit mas pinili pa rin ang lumaban. We were not given the easiest road. In fact, many of us were given the hardest battle. Some of us had to choose between studying or working. Some of scared responsibilities far beyond our age. Some of silently taught battles that no one else could see. Success is not always about being the fastest or the smartest. Sometimes, success is simply about continuing when everything tells you to stop. I am here sharing with you the sweetest taste of victory against all odds. I am here to celebrate more than the medal and title I will receive later, but I stand here as a living proof that no dream is ever too late, no path is ever too different, and no person is ever too broken to rise again. Bilang isang ALS graduate, natatanggap ng may mas mataas na karangalan,
hindi ko may kakaila na may mga pagkakataon na ako mismo ay nagdududa sa aking kakayahan. May mga gabing tinatanong ko ang aking sarili kung kaya ko pa ba. May mga araw na parang ang bigat-bigat na ng lahat, ngunit sa bawat sandali iyon, may isang maliit na tinig sa loob ko na nagsasabi, "Subukan pa, lumaban ka pa, hindi ito ang katapusan ng kwento mo." Pinilot ko makinig sa tinig na iyon at naniniwala ko na ang kapwa kong mag-aaral ay ganun din ang pinagdaraanan o masigit pa ang hamon na kinakaharap. We all had that moment, the moment we felt like giving up. When the road seems too long and the goals felt too far, but something inside us tell us to keep going. Something inside us refused to quit. That something what Heads of diplomas. May I therefore request Ma'am Aileen Sisinta to confirm your graduation. By the authority vested in me by the Department of Education, I Let us now begin the distribution of diplomas to the General Academic Strand luminaries under the advisorship of Sir Jason B. Quinones. Beginning with Adorna Allen J.C. Berha Gian M. Crisostomo Mary Joy Urso. Quario Santos P. Iverson de los Santos. Dondonilia Christy A. Wala, yung inipan ko sa kanan ko. Miracle P. Morabo John
louder. Hindi mo maipaliwanag yung pakiramdam kung naiingit ka ba o gusto mo lang din ng atensyon galing sa magulang. So, anong ginawa ko? Nag-aral pa rin ako. Kahit medyo pasaway, nag-aral ako. Pagdating ng high school, gusto ko maging civil engineer. Hindi ako pinayagan ng magulang ko. Bakit? Kasi ang pangarap ni mama, magkaroon siya ng anak na nurse. Na dapat yung ate ko yung magpapatuloy. Pero hindi nangyari. So kahit pasado na ako, and we are signing off. Ayan guys, at nandito na nga po ako sa bahay. At yan guys, tagbili po akong pizza. May milk tea po. Ayan, ininom na nila Dagay yung milk tea. Kasi nag-charge muna po ako ng cellphone. At nalubatan na po ako sa school ng cellphone. Ayan guys, at sobrang init po. Ay, kung nagsama pala ikaw Dagay, meron doon mga anak-anak na sinasama. Kaso kung nagsama ka, gutom ka. Kasi natapos kami ay alas 2 na mahigit. Kaya nagkain ako dun sa kantin. Alas 2 na mahigit. Kaya buti na lang at walang nagsama sa akin. Kung hindi, gutom mga abutin mo. Pero may burger silang libre. Kaya lang, nagpalibre ng burger ay alas 11. Tanghali na. Ay alas 2. Burger lang saka isang tubig. Ayan guys, at may pizza. Dahil nga po wala po kaming ngayon, yung baboy sabi ko nakakatayin ay hindi po namin magagawa ngayon kasi pagod po ako, kumbaga po ay mainit. Nagsakit-sakit nga po yung ulo ko sa init po ng yero doon sa pinag-graduate namin. Ayun guys, ito yung dala ko na dala na picture.
At ito naman po yung diploma. Tatabi. Ganda ni mama mo, yun. Si Ryan sana, mayroon ng ganyan. Kaya lang ay ano guys. Hindi naman na ano. Hindi makaalis-alis dun sa central. Nag-display ko yan dyan. Wala akong paglagyan. Malaki. Pagawa po nito ay ano, 199 pesos. Pa-plastic po siya, oh. Plastic. Ganda ng pagkagawa. Tapos ito naman po yung diploma. Ayan guys, at bukas na lang po magluluto ng ano. At ako po ay napabura na. Ayan, ay. Meron din pong mga estudyante na katulad ko na wala pong kasama. Teacher po ang ano, ang kasama. Ba yan? Ba't hindi mabuklat na ito? Nagdikit na yata. Tingnan mo nga, dali. Nagdikit na. Tingnan mo nga. Bakit din na mabuklat? Tatabi yan. Tatabi. Sige, lagay mo muna ito sa plastic at lalagay ko muna doon sa loob. Pati ito. Ayan mo. Ayan guys, nakatapos din ng ano, ng grade 12 pa. Sabi po ng iba, ay, sige nga, silid muli. Pwede daw ako mag-TESDA or ano. Kasi ang TESDA po ay ano yata, 6 na buwan lang. Yung iba naman 3 buwan. Hindi ko po alam kung at hindi pa po ako nagtatanong-tanong tungkol sa TESDA. Yung pizza. Ayaw na ninyo ng pizza? Nagkain na po sila kanina. At may dala nga po akong pizza ay nag-charge muna ako ng cellphone. Ito si Jason. Saan nga galing? Ayan. Kain ng pizza. Si Larry. Kita mo? Kaya na ako. Ha? Kaya ako. Sakay ka? Kaya ako. Ano sinakyan mo? Sa'yo yan. Bahog ka ng baboy? Pinaliguan mo? Saso. Saan ka nagkuha ang pambahog saso? Bago dyan. Kanina milk tea. Tutoy nga. Ayaw naman na dito. Ayan guys, ngayon po ay gabi na. Ayan, nagpahipahinga po ako at sobrang lula ko po kanina sa init. Ayan guys, at ang ulam po namin ay tuyo. Pinaluto ko na lang po kay Ryan. Tuyo, hotdog at saka okra na nilaga. At sakit po ng ulo ko talaga kanina. Kaya ako nagpahinga. Ayan, sila Dagay po inaando na, kala nanay. Nag-alis na po sila kanina. Ulam naman po nila ay isda. Kasi nagbili po silang isda. Ayan guys, mula po nang lagnatin po ako nung nakaraan, mabilis pong sumakit yung ulo ko. Ang sabi po kasi sa akin ni Lola, magpa-santigwar daw po ako. Hindi ko pa po nagagawa na magpa-santigwar. Kumbaga po hindi gaya ng dati na kahit mainit yung panahon ay hindi ganito. Kaya nagpahipahinga po ako. Ayan guys, ito na muna po ang aking magiging upload. At update ko na lang po uli kayo sa susunod ko pong video. Kasi sabi ko nga po ay yung pong baboy po na
maliit na may bukol ay kakatayin po namin. Hindi po namin nagawa kanina at anong oras na po kami natapos sa graduation. Kaya hindi na po namin nagawa. Hindi ko naman po hinabilin kay Papa at si Papa po ay hindi marunong po luto ng ibang luto. Ayan guys, at sila nanay naman po ay sila ang bantay dito sa bahay kanina. And guys, hanggang dito na lang po muna ang vlog ko. Update ko na lang po kayo sa sunod ko pong video.